bibigyan kita ng pagkakataon to like probably think this through kasi kontra sa Selangor Red Giants, right? This is a team na mainit. Mainit sa lahat and you'd love to give it to them. Sir, But then again, what's your command? the question is kung papaano ba nila lulutasin yung init na meron ng SRG. Because for TLID, they haven't played in a long while. Yep, binanggit din kanina ni rrqhoshi na isa sa mga pinaplansya pa nila ngayon, di ba, dun sa M-Chat, yung early game. However, we saw SRG's That's their performance in the strength. early game against Team Spirit. Wala silang early game na nalugi sila. So with that in mind, no, I think for TLID, it's really about, if not being more aggressive, it's stopping them at their tracks. Butterflies Considering na born medyo by confident the naman wind sila dun sa guided capability by nila come at the lanterns mid light. and late game. But then again, kahit malakas yung early game ng SRG, talking about Sikais, talking about Humes, Innocent is still a difficult player to deal with pagpasok ng late game. So ang daming dapat sagutin ng TLID at this point in time. And the first thing that they're gonna be doing is leaving both the Granger and the Bruno open. Yan sa mga una sa mga bagay na napansin natin given the fact na nung nakaraang laban ng SRG going up against Team Spirit, binan ni na Coach Fren For 3 ang games. Granger at ang Bruno ng 3 sunod-sunod na laro. So I feel like this could be a different, kumbaga parang mapasanayan nila kanina, May Pectus let's hope, yung bola. may Pectus na parang let's hope na nasanay sila sa ganung klase ng laruan. Nasanay sila sa ganung klase ng galaw na pag kinuha natin yung Bruno, pag kinuha natin yung Granger, it's gonna be difficult. And this is one of the heroes na parang in-expect ko na that would be banned given na TLID to. It's Aran that's gonna be using it. So ayaw mo na talaga siyang paawalan. Now, a lot of heroes are open. You have the Bruno, you have the Joy, you have the Suyu, and you also have the Granger. So TLID is taking their sweet time taking a jungler for themselves. Yeah, great pick, Joy. I think up until now, second most pick si Joy kanina. For Nakita sure. natin nung unang serye natin na yun yung naging observation natin sa entire duration ng M6 World Championships. But now, open ang Bruno, open ang Granger for sure. Kukuha ng isa dito ang SRG. Open din ang Mathilda, by the way, na kanina ay binaban din ng SRG against Team Spirit. But I think masyado din namang maaga if magmamathilda na sila at this point. Knowing fully well, effective yung jawhead ni Humes kanina. Pero ngayon, mukhang Cho ang kukunin. Ito yung curveball talaga. Yeah, for sure. Kasi from Team Spirit, parang I Open felt, yung mga Cho. Yeah, and I felt like pinaghandaan ng SRG ang Team Spirit in a different way. Yes, compared to Team Liquid Indonesia na they know that they're more mobile, they're more literally agile, tas sa may kruhan talaga sila lamang. So parang kung kailangan mong or kung gusto mong matalo ang Team Liquid Indonesia, kailangan mo silang talunin sa larong alam nila. Just to disrupt their mental, just to disrupt their state of mind. And if for Team Liquid Indonesia, gusto mong matalo ang SRG ngayon, you're gonna have to focus on that early. Kaya mataas ang emphasis nila on this one, which is why they're picking up this next 2 heroes na nakikita nyo sa inyong screen. It's a Hylos and the Granger. Really helpful pagdating sa early game. Granger Snowball, gonna be difficult for SRG to stop. Yeah, and if babanggitin natin, no, rrqhoshi I think is one of the great Granger players to ever exist here at the M6 stage. Second, probably, Innocent. Si Keller hindi natin nakikita as much gumagamit ng Granger. Maybe just once or twice. Yeah. Right now, great picks, strong picks. Pwede mapunta sa XP, pwedeng mapunta sa Rome, yung Hylos, as well as the Joy right now. Yeah. XP, jungle, and mid. But I think this will go into the jungle already. Suyu talaga. But Suyu muna ang magiging response ng SRG na wala pang position 4 players for both of these teams. Si Coach Arcadia, meron siyang parang trend na tig-isa ng ban dun sa dalawang natitirang role. Yun yung mga nakikita natin kanina. Now, if ever man na pang counter dito sa Bruno, iniisip ko kasi kung I doubt Noveria and Xavier at this point si Eskiel. Valentina, Vexana, Aurora, Eve even is open. Ang bilis nagbago ng meta, no? Can you imagine? Kasi I'd say if this happened last week, Eve is definitely one of the top fans. I think it's because of the rise of both the Cho and the Joy.
lalo na yung Gatot Kacha na ngayon ay banned na talaga. So at some point kasi pag there's a lot of access on the backlines, especially pag gumagamit yung Eve ng Railbird Manipulation, Farsa uses the Feathered Airstrike, it's so easy to disrupt those heroes. Kaya ang mga options ngayon ng SRG and TLID pagdating sa mages ay medyo slim because they want to really give an agile or maybe a good hero pagdating doon sa team fights na hindi kinakailangan na i-compromise yung pwestuhan kung gugustuhin talaga nila. So, with that being said, you still have the Aurora, you still have the Vexana. Those are very reliable mages na pwede talagang pagtuunan ng pansin ng dalawang teams natin ngayon. Yeah, the Valentina works too, actually. Interesting, kanina ang pinuruhan ng Team Spirit ay si Innocent, but now, ang pinupuruhan ng TLID ay si Cram. Ngayon ko lang nare-realize, kasi kanina ko pa iniisip ko anong possible hero ni Cram, right? Noveria will be banned out, kahit binanggit natin kanina na highly unlikely naman na mag-Noveria at this point in time. Yung TLID, now for TLID, pwede pa silang mag-man out. Feeling ko yung Valen kasi parang pinapamigay para makakuha pa ng iba pang hero. So Veil yung magiging open, right? Ibaban out ng TLID. But then again, yun nga, si Cram yung iniipit nila. Yeah. Kanina, Hilda Gatot lang yung nakita natin ginamit ni Cram. So now he's left with what? Khalid, probably at Terizla, an Arlot. Yung mga heroes na hindi na natin agad ulit nakikita in the XP lane. So, great strategy from TLID. But ang worry ko ay, again, si Sekais has his comfort hero. Yeah, that's the thing. So, nakadepende talaga kay Fabian sa kung paano yung magiging galaw dito. The first choice para sa kupunan ng SRG is to go for that Farsa. Kahit paano, mapoprotektahan naman yan nung show. Maybe, it depends sa magiging galaw nila. Because again, you have the Joy on the other side. It's gonna be a little difficult for you to execute the Farsa, lalo na pag maghahanap ka talaga ng pwesto. In addition, you even have the Glorious Pathway. So that's double access if you ask me. Now, if you're TLID, you still have the Edith at some point. Pwede mo pa rin naman siyang gamitin. And the Valentina para makopya mo gaya ng sinabi mo, yung Farsa Ultimate. Kasi if you're gonna give the Valentina to the other side, you're gonna have the Glorious Pathway and the Electrifying Beats. Hindi mo pwedeng pamigay yun. Yeah, maganda yung Valentina pick. Also, maganda din yung Khalid, if ever, para lalo nang maiwanan ng hero dito si Cram. But if Battle of the High Ground Mages, ang pipiliin ng TLID against SRG, yung Tigreal pick, okay naman. Iniisip ko lang ay mauunahan kasi siya ng Cho. Yeah. So, kailangan lang maging cautious dito ni Widdy in terms of executing this Tigreal. Now, for the last pick, maganda yung Edith pick. Maganda din yung Khalid pick. I doubt gagamit sila ng Yuzhong. Hindi naman na yun nagagamit as much. Terizla if they want. Pero kailangan kasi nang haharap at this point in time for SRG kasi you wouldn't expect the Cho to be in front. So, kailangan nila ng super tanky na hero. Actually, okay nga din mag-Akai kung trip nila mag-Akai. Yeah, it's gonna be a little... pwede. It's just gonna be a little difficult for them to lock in. But, the idea here for SRG is to go all out offense. Benedetta to close up the Red Giants lineup. Meanwhile, Team Liquid Indonesia is going to be starting off the day with this game number 1. Who's going to take first blood? We're about to find out. Casters, pasok. Ang Golden Road ay tad-tad ng mga NT and see you next year. Tutuloy ba ang paglakad ng mga higante? Or magkakikita ba ang isa sa mga pinakamalupit na rivalry sa lapag ng MLBB? Welcome guys, ito na ang best of 5 series na magdedetermine kung sino ang mga kalaban ng Fnatic Onyx Philippines sa Grand Finals ng Apple si Rockhart. Kasama si Athena. Let's get on. It's SRG laban sa Team Liquid Indonesia. Sobrang na-excite ako nung pinakita nung cameraman natin yung angle. Sabi ko, Benedetta pa yung hinover ni Crab. Sabi ko, sure ba yan? Kasi kung ganon, all-out battle yung gusto mangyari dito ng SRG. Nakita naman natin kung paano all-out the early game facing nila laban sa Team Spirit, which is by the way, na-eliminate na nila. Ito na yung final round bago sa grand final spot. Isa na lang ang makaka-move forward sa pagitan nilang dalawa. Ayan na, ramdam na ng Axiata Arena. Ito na ang kanilang possible last hurrah. So talagang todo suporta and they really did feel it. So I really like the atmosphere and now we are in
for the hometown heroes, Selangor Red Giants, na syempre naman, a team of young bloods facing each other. Very familiar. Aran, umaabante agad. And kita mo naman yung galaw ni Kram dito. Yup. Grabe, nakakatakot din. Lumaban ng Benetta early on pa lang. Tsaka very familiar yung ganun mga pagpasok ni Kram. Parang ang goal ng SRG before the 2-minute mark is the first blood actually. Oo nga eh. Pero kanina kasi, nung first 3 games sila na na-sweep, is most of it nanggaling or binigay kay Sekais. But right now, even yung sa ganito kalalim na nga lang din, yung pinapakita somewhat na mga swag and Kram, the sheesh god nga, kanina na sumampol pa, is makikita natin na medyo kakalma muna, uwi muna for both of sides. And si Yumsa, medyo mas kalmado siya today compared to all of the other days na nakita ko ng performances niya. So that's really a good sign para naman dito sa SRG. And kita mo naman si Weedy trying to buy some space para Aaron Shiki. Pero look at Yums, makabante na. Kunting nakap lang with a Jeet Kundo. Pero grabe, pumos pa siya doon. Parang flex muna ako konti dito. Pero at Stutter the same step time, yun, no? ano yun Panakot eh. Kasama yun sa combo guys. Baka isipin nyo parang Pero right now, for SRG, hindi pa rin nakukuha yung first blood. But instead, a run with the first blood. Kita mo naman, napakaagang first blood dito. And right before the turtle, looks like Aran is gonna be able to get some space here. And Kram, mapapakat nga ng malupit. Get back onto the lane, sabi niya. Look at that, si Kram, abante. Look at the damage possible Grabe. coming in from this Vendetta. Talagang nirespetong sagad ng TLID. Goosebumps. First turtle pa lang to, by the Kaya way. nga. At nakikita na for SRG, somewhat, pwede kayang disadvantage nga na nakita yung mga early rotation sila against Team Spirit. Na by the way, ay nakikita natin for Team Liquid, sobrang reactive nila sa mga posibleng ikutan. Interesting. Guys, and even Aran, di ba, na timingan niya na, hindi to basta-basta bibitaw. Diba? And right now, ngayon yung pagbitaw ni Stormy, pero stay away muna sila dito sa may bandang baba. Ayan na nga, nagamit ni Feathered Airstrike. Pero sa ngayon, si Fabian ngayon ang mabigyan pansin. Si Yums naman nasa harapan, kaya walang pag-abanting mangyayari para dito sa TLID. Ramdam natin yung hold back din for SRG, di ba? In even news, parang for me, parang kickable na yun. Kulang sa gigil, Oo, no? parang pwede na yun. Ano ba yan? Parang SRG? Is that you? Is that really you? para sa ngayon, Oo. It's too early to say pa rin naman. But otherwise, ngayon, nandito ang paglalim ni Aran, just boxing out the guys out of the way. Pero kita mo naman, their patience definitely paying off. Now they are in a good position to fight. And kita mo naman, sumasayaw talaga sa kasama sa beat itong TLID, pero sila ang babuwasan. Ngayon, they're trying to set the momentum into their favor. Pero ayaw rin kumagat ng SRG doon sa mga hinahin sa kanya. One was enough for Sekais, and that was it. This is a different playstyle na nilalaro nila versus sa kanina, guys, na nakasanayan natin ng for 3 straight games. Malabrol kanina Oo, yun yung brawl talaga. Yun ang brawl talaga. Diba na, non-stop nga yung PvP kanina ni Midnight, Pero sa ngayon, parang laging, yun muna. Sige, yun muna sa ngayon. Okay. Pero sa ngayon, eto muna. Yung mga ihahain sa atin ng SRG, even TLID being careful sa kanilang mga paglalim. Pero gets ko naman din yung reasoning dito ng TLID as well as SRG. For SRG, they're trying to buy some time para kay Sekais na magkaroon ng medyo magandang paghampas dun sa washing-washing niya. And para naman dito, syempre, si Kram, mangungulit lang. Wala naman siyang kill potential sa ngayon talaga. Wala pa. For now, yung may kill potential talaga is tinitingnan natin si Fabian earlier, even si Kais. Additional din, syempre, kung may masisipa na if ever si Yums na ngayon, simula kanina compared to his Jawhead na hero play, sobrang parang sa Chu, kumalma siya. Kabaligtaran pa sa ina-expect natin na una pa lang, basta may makita to, sisipain yan Ako, matik yan. So kita mo naman, a very different Yums, pero malay mo ito nga ang kailangan ng SRG para naman makasabay Tama sa naman. tempo dito ng TLID. Pero sa ngayon, control on the mid ang Different pinaka-focus nila. Yeah, and different approach here for SRG. Ganun naman talaga, guys, Di ba kahit sa school, sa mga subjects yung hindi mo pare-pareho yung re-reviewin mo. At ngayon, ito yung na-review ng SRG. Somewhat so calculated yung nakikita natin dito. Not unlike kanina, na kahit lumalan sila Stormy, okay lang. Pero ngayon, vicinity of a possible skirmish. Kuya Kram, sumasayaw-sayaw pero natulak din naman. And nahuli ni Boss Weedy. And napauwi na naman. Grabe. Boss Kram going down here. 2-1 pa lang yung kill score, mag 6 minutes na. This is a very different TLID that we're seeing. And ito pala yung chinat kanina kay Aaron Shiki na hindi siya pressured, mas energized pa siya.
nakikita natin yung Hey! energy! Pero yung pala, yung inaabangan ni si Kai! Napakaswal na kaswal lang. Maglalakad, retry, at maglalakad ulit. Palayo, ano yun? Kala mo nakikitingin lang, nakikisyoso. Ano yan? Libre yan? Oo nga eh. Libre yan? Parang yung taho at ice cream natin sa watch party. Humingi lang ng ng sample. Oo, sample, pero sobrang laking bagay doon. Especially right now for SRG kasi medyo maaano nila ang balance dito sa laban. Nakakabiglang pangyayari. Medyo na-shock ako doon. Medyo shock pa rin ako. Paano yung nagawa yun? Ganong kalinis. Tsaka akala ko parang silip lang siya then, okay na, bigay muna. Pero hindi pala. He has other plans in mind. Pagbiglaan, natutuloy. So good. Ganun talaga yun. Pagbiglaan, natutuloy. Tuloy naman ang plano. Pero for SRG, things are starting to heat up pa lang naman. Para sa TLID naman, kaya pa rin naman bawian yung mga ganon. Ngayon, mas doble na yung ingat. Hindi nga doble, triple yung ingat para dito sa laban na to dahil nakakita sila ng mga you want na ganong galawan pala si Kais, ha? Nako. Ganon pala mga gusto mo palang mga play. Oh, at least, di ba, yung advantage ng Team Liquid Indonesia, medyo pantay pa rin yung level nila against the jungles. Nagkahabol ngayon. Dito sa baba, Ram nakikipagsayawan with electrifying beats. Siyempre, gagawin ng electrifying blow, pero siyempre, malukot yan eh. Joy yan eh. Even si Kais na parang pinag-isipan niya, guguba talaga to mga to. Kasi kung oo, pwede natin bigyan to Cram. But still, there's the respo. Pero even TLID ay mag-disengage doon sa mga pag-poke around nila kay Cram. And kanina ng item check, nagulat ako lamang si Aaron Shiki against Innocent. And ngayon, naka-Rich Kid build na rin siya. Rich Kid OD build. here para sa kanyang Granger. Ang laki din talaga ng somewhat space na nabibigay sa ating mga gold laners. Pero sa ngayon, yung espasyo sa taas doon magre-respawn ng pangatlong pagong sa laban na to. Yeah, ang dami ng sinulo dito ni Fabian. Guess that's one reason kung bakit talagang nakakasabay siya sa level dito ng isang usually level gap ka na na Suyo. So kita mo naman dito sa pagong, ready din lumaban. Aaron Shiki will have enough damage. Innocent ang kasabayan niya. Dito sa mid si Aran ay pagsabayan pa si Kais. Naku po. Si Aran ay nakaka-zone dito and Fabian, beautiful zoning of that turtle going over to TLID. Grabe, ito yung paninindak na meron yung TLID. Ito yung beauty talaga na pag meron kang high loss and most of the teams earlier, parang kino-consider nga TLID na parang hindi naman sila yung team na magpaprayo ng high loss. Pero surprisingly, for this round, it's a different approach namin talaga. And yun yung importante, you're open to somehow designing a new draft. And pwede naman yung mga improvement. Lalo na nga, ito na yung last hurrah for both of them. The last hope for both of their region, Indonesia and Malaysia ngayon. Alam ko nakatutok ang sambayan ng hindi lang na tayo guys. Kasi nga kung sino man nanalo dito makakatapat ng FNOP. Pero still, naririnig niyo naman siguro yung crowd din. Doon mismo sa aksi yata dito sa broadcast natin. Ramdam na ramdam nung crowd na ay maganda na yung range nitong si Nagugustuhan si na Innocent nila. Gusto ko rin nakita ko Parang sabi lang kanina parang sa item check na goals tayo. Pero sa ngayon, yung mga ganun, nabubuhayan sila eh. Kaya na kasi niya mag-take ng turrets and I think he can also join the team fights pag ganyan yung situation niya. And kita mo naman si Yums, sayawan lang. Ayan and na. there goes the TikTok play. Will it be enough damage though? There goes Implosion. Parang sila pa yata ang napasama. And yan na, sumasayaw na ulit. Si Fabian naghahunting na ng Cram. And nilagang Benedetta ang ulam natin mamaya. Kapag may tiyaga, may nilaga. Matik yan. Sinakto niya. Gaining a triple kill as well. TLID slowly gaining ng momentum, advantage. Kahit si Clara kanina. Napatayo na nawala yung prim and proper ni Clara. Mamaya na lang yung premium proper kasi sa ngayon medyo gulo-gulo kanina sa mapa. Pero lumabang doon ang TLID. Nung buong akala natin maganda na yung sipa niya. But remember yung sinipa niya kasi medyo tanky. Sobrang kunat din. Kaya napatanong ako, enough kaya yung damage nyo para ma-burst yan bago makapag-implosion? Like, are you sure na siya yung Sure ka ba pinaka-probable talaga? target among all 4 members na somehow dapat sinisipa mo talaga? Pero for SRG, parang yun muna hinain, so we have to make do. Pero hindi pwede yung mga ganong instances maulit, ha? Pwede mong gawin yun kung confident ka sa comms nyo na kaya nyo i-burst. Pero pag hindi nyo na-burst yan, talagang tagilid kayo dyan. Balik talaga. Pero kita mo naman, may pagbalik kayong gagawin dito, SRG dun sa taas.
Trying to go down with the glorious pathway. Pero si Yums nasa gilid. I don't think he wants to fight. Half HP. Madaming members sa kanila ang low. They will back off. And there goes the implosion. Flicker play. And todong sagad. Natulak kay Sekais. Tanggal ang jungler dito ng TLID. Sorry, nasa Selangor Red Giants. And now TLID have control. And TLID on the other hand, mas in-expect sana natin na more on the safer route naman sila Yums. Pero si Sekais, of all people naman ngayon, Nice catch. yung makukuha ng TLID. Pero ito yung attempt for SRG. Magandang sayawan pinapakita dito ng SRG. Pero syempre, no retry means TLID will secure the Lord. Cram? First Lord of the game. Habulan pa rin naman. Cram nakipagsayawan and the Benedetta will survive. Stormy doing some pretty good damage from downtown here using the Farsa. Yun yung kailangan nila mag-cause ng havoc talaga doon. And chaos sila Stormy. And Kram as well. Kung kanina na kukulangan tayo sa firepower ng SRG, yun yung pupuhuan na naman ni Kram eh. Kasi kay Sekais hindi niya pa na-deliver sa ngayon. But eventually, he'll get there with the Suyu. Pero medyo gusto ko mga pangyayari sa mid lane kanina. Umahap din na si Innocent. Muntik na masolo kill si Aaron Chiki Na- Sabihin niya, Kelra ka pa. Baka sa akin pa lang. Baka nalimutan mo kung sino ang na-awardan ng Breakthrough Player of M-Series. Bam! Yun pala mang break ng sabi na armor, pero wala pa naman sa armor by the way. And with the item build, Aaron Shiki went for the item progression of the Sky Piercer with his Granger. Para sa SRG naman, sige na sa makakapalag na to. Pinaka-mas alam ko sa mga nag-RG din ngayon. Basta yung iba, pinaka-first item build pa nga ay malipikan para sa Bruno. So far, he's going the Rose Gold Meteor route. So more survivability and more lifesteal para kay Innocent dito. Medyo mamaya siya magkakaroon ng Wind of Nature, pero that's all good. As long as you trust your teammates, kita mo ginagawa ni Kram dito. Nakipagsayawan with Fabian na naman. Weedy, 2v1. Naabutan. Tumatago sa Benedetta, mahabol pa ba? Here comes the guys for the cleanup! And it will be enough. That's one going down. Jungle, down for TLID. Pero syempre may ganti. Ayun. That's a double for Aaron Chiki. Yun naman ang magiging sabihin natin 2 steps. Sa atake ng TLID kasi double kill. And ngayon, so what? The Ayan kill na. together with Stormy. Nako po, wala nang feathered airstrike. Mapapatras yata dito ang SRG. Pero si Innocent, buhay na buhay pa. Umaabante pa Ano ang kanyang Bruno. And for the chase ng Yums, no hit with the Jeet Kundo. Suspect. Pero masakit pa rin naman ang hampas niyan. Hindi mo matitiis yan, Aran. And that's gonna be it. 4 down for TLID. Imbes Aran, naging aray. Selangor Red Giants finally getting their groove back. Grabe. At natay na nila yung score. Kanina more on the downside talaga sila, honestly. Because of the multiple kills na nagagawa ng TLID onto Sekais. Kanina si Sekais yung somewhat nagiging MVP talaga all throughout the first match for today. Pero for SRG, dito na pumapasok na lahat sila. Kailangan talaga mag-step up. Not only for the clutch plays na meron si Innocent, pero ang dami ng baon kahit dito nila Stormy. And as well as si Kram there, na somehow, hindi man clean up yung nagagawa niya. Sige, ikaw na muna yung magiging starter dun sa mga laban. Ayos Okay na yun. Maganda din kasi yung kinuha nila yung Benedetta. Kasi Benedetta. pangalan daw nung kalaban, Aran. So tatakbo yan. So ang gagawin ni Kram, magdadash at hahabulin. Kasi, Ganun run ka pala na yun. natin. Huwag ka kasi tumakbo. Huwag ka tumakbo. At si Kram, when he saw someone running there, talagang lalong tumarget lock, parang Shanghai sa handa. Pero sa ngayon, ito yung makahanda. Ako po, here comes a beautiful play once more by TLID. Wala na naman, si Sekais. Sekais, tanggal na naman sa mapa, mga babidi. Ako po, Iba here yung we go trend. again. At iba yung trend ngayon for SRG. Pero ito yung trend. May isang masisipa si Yums, kaso nga lang there's no damage. Si Kram ngayon ang nagra-run away! Susundan pa ni Fabian! Kram is down. 3 for 1 yung naging palit doon. Ako po, ito na. Itong mid lane duo naman ni Stormy at si Yums, medyo mahihirapan yata sila Mahirap na gumawa talaga. ng play dito without Sekais present on the board. And look at that. No retry, no problem. Gonna go ahead and take it. And si Stormy, hindi din basta-basta makapwesto kasi matatabuhan siya nung kabayo. May stand din agad siya, so feathered airstrike will get cancelled. Pero sa ngayon na, isa lang yung palaisipan talaga sa akin. Lagi at lagi pag may objective na, neutral objective, turtle man yan or lord, napamatay lagi si Sekais. Si Sekais! Alam nila kahit sa sobrang dami ng karami sa sahig. Di ba parang ganun? They know who to pinpoint dito.
sa SRG. Somewhat siguro may question sa kung saan nagtatago si Sekais. But definitely for TLID, advantage yun. Yan. Speaking of that advantage here, TLID gonna use that, Lord. Konting hits lang naman. Hindi naman basta-basta mabasag yung Torre, pero they're showing off force right now. SRG needs to face them. So siguro nang overexcite din at the same time dito. Sila Sekais onto somehow maaga na nakikita, maagang nare-reveal. Nawawala yung element of surprise sa hinahanap sana natin here for SRG. Kasi nga, wala na agad yung jungler. So, TLID knows na sobrang safe na. Rometri dyan, Fabian. Parang wala na agad haharang sa'yo. But for this round, has SRG learned their lesson na nga ba dun sa mga pinupwestuhan nila? And of course, kailangan din talaga nila dito makakuha ng isang magandang kick ulit kay Yums. Kanina maganda ni Kiezkiel eh. But after that, parang somewhat nalilito sila dito sa mga frontliners ng TLID. Dami nang gamit here for the skills of TLID and SRG. Pero looks like it will be enough to push down Stormy. Here comes the real world manipulation. Para na makontrol ang laban. Pero mapatras naman silang lahat. And there you go. Beautiful chase mula kay Sekais. Pero hindi mo yata kakayanin. Si Aaron Shiki na gamit ni Wind Chant. Will be enough for Innocent to make a play. Pero ulang yata sila. Tatlo na lang ang nasa harapan. And si Yums, mababa na din ang buhay niyan. Oh, ngayon, for SRG, kailangan nilang punan na kapag namamatay talaga si Sekais is they have to make do. Nandun papasok yung improvising. Pero ngayon, Aran is improvising nga. Habol kaila Innocent. Ang sakit! Naman balang yun. Napaka-intense naman nun. Pero syempre si Innocent, mahapdi din naman ang mga hampas niyan. Pero ang problema, hindi siya makalapit masyado at ina sa mga target niya. Laging hirap ngayon si Innocent sa when it comes to positioning himself kasi hindi free reign yung napoprovide ni Kram eh. Kasi mas nasanay tayo kay Kram na makunat, pwedeng bumabad lang, pwedeng mag-sacrifice. Pero kasi sa laro ngayon, tila ba naging core damage dealer din si Kram. Kasi he needs to provide the damage that missing kapag nawawala si Kai sa equation. Di ba? Ang dami niyang responsibility ngayon. A bit heavy on Kram's side. Pero okay lang. Kasi sanay naman siya mag-Kram agad. Hindi kasi talaga patangke yung lineup nila eh, no? Yes. Eh. Kahit yung Cho sa Rome, hindi naman kasi talaga tangke yan. So, sobrang, skill-based nung buong composition nila na kailangan, pag may gumalaw, -1 dapat yung kalaban. Kailangan. Pag hindi na -1 yan, nako po. Kaya pwede mong ilista. Kumbaga, sobrang laki na nakasalalay sa sipa ni Yums. Oo. That after that, if wala kayo mahuli, sobrang free for TLID ngayon na sila yung humuli sa inyo. Kasi nakarely kayo heavily dun sa Way of the Dragon. And aside from that, even the Feathered Earthstrike ay well-timed din dito for TLID. After ng Feathered Earthstrike, sabi nila, walang pang zone to. Walang pang backs out sa atin to. Even Yeskel here na nag-roam around dito sa may Lord Pit ay sapat nga ba para mag-zone out ng members ng mga Giants? Alright. So far, pinapakita din Aran na kaya kong tangkihin yan, bro. What you doing? Ezekiel with a real world dun sa Gedli. Si Stormy hindi makapwesto sa kanyang Feathered Airstrike and na-force pa yata ito ay really bad position. And kita mo naman, Aran going down is actually really big para dito sa SRG. Pero mababa na yung Lord and kay Aaron Shiki pa mapupunta. Delivering a double kill as well. Weedy trying to run away. Ito na muna yung simulan trade-off ng SRG. Kram masasalo doon. Grabe naman yung mga padetsunata ni Kuya Aaron Shiki. Na by the way ngayon, eto na naman tayo. May malaking objective na patay na naman si Sekais. Kakasabi lang kanina si Kuya Sekais naman eh. Parang nararamdaman natin sobrang laki po talaga kapag nawawala yung jungler nyo. Especially onto that crucial na mga Lord fights. Na by the way, aabot ang bola. Pangatlong Lord na pala ito ng laban na to. Pangatlong Lord. And so far, TLID has been doing a good job avoiding the damage of Innocent. For some reason, kanino bang 6 items niya si Innocent? Actually, boots na lang. Papalitan niya. Hindi siya nahuhuli. Pero hindi siya masyadong makaabante talaga. And again, the big problem without a tank. Hindi siya nahuhuli, hindi rin siya nahuhuli sa items, pero at the same time, hindi siya makahuli ng magandang free hit position dito sa TLID. Triple H yun. Napakaraming variations. Napakarami rin kailangan i-consider muli. Nakita natin yung struggle ni Yums, guys. Papasok pa lang siya eh. Mag-Way of the Dragon pa lang siya, namamatay na siya. So that just means na talagang nakarely sila dito sa pwede nilang mag-counterplay, pero without the Farsa, without Stormy, lalo mahihirapan ng slide ang SRG onto defending some of their base turrets.
minutes. Galing na naman si Storm. Again, -1 bago magsimula ang isang big team fight for Selangor Red Giants. This is not the start that the hometown heroes are looking for. And ngayon, mabante na with a conceal. Ginamit na si Cram, nagkakataman sa gitna. Pero ang sipa, mapupunta doon kay Aran and matatangkin naman niya. Of course, using to revitalize, buhay na buhay pa ang TLID. But that's their goal eh. Kahit siguro may makuha sila or hindi, it's a win for them. Nakabasag ng Torre, might as well makabasag pa muli ng isa dito sa may bandang taas. Na medyo makakahinga. Woo! Sigh of relief dito ang SRG. But still, that is just the start of this battle. 21 minutes into the game, guys. TLID pa rin na may hawak ng kalamangan. Gold, kill score, and as well as all of the turret destroyed ay nasa sa kanila. Looking at the items, nandun naman na yung much needed damage here for Innocent, as we've mentioned time and time again. And kahit kay Stormy, problema nila is hindi sila makapag-free reign katulad kanina sa ginawa sa Team Spirit na kailangan lang nila isipin yung sarili na tira lang ng tira sa gilid, go for the magandang position, kaso nga hindi nangyayari yon. Walang ganon, sabihin natin ngayon na story pa sa ngayon. Hindi pa nakikreate. Katahimikan sa Land of Dawn. Kita mo, pati yung Axiata Arena, yung announcer lang nagsasalita. Okay lang. And lahat sila Nakakakaba to. kumakalma. Walang humihinga. Waiting for a play mula dito sa TLID. Kung magkakaroon man sila ng mistake or hindi. Pero malapit na ang Malapit. susunod na Lord. Maganda ang waves para sa TLID. SRG still holding on. If ever makapag-force tayo ng error dito sa TLID. Kasi sa ngayon, hindi na lang pwede nakarely sila doon sa sipa niyo. Katulad niya, sisilip lang siya eh. Ayaw nyo ba kung pasilipin man lang? Nilalagyan agad ng treadmill sa harap. Even Stormy from the back is not safe anymore. Kasi afford doon ni Fabian na umikot lang. And after that, balik ulit dito sa posisyon nila sa Lord na maaga lang din mahahawakan ng TLID kahit yung RBM hindi man lang makapwesto doon sila Yums. Okay, Cram, what's it gonna be? What's gonna be the play here? Kasi TLID talagang umaabante na. Yung Vendetta dun sa gilid. Trying to make a play as well. Let's see if they're gonna make it. Stormy down with a feathered airstrike. Pero looks like wala na namang tatamaan masyado. Ginamit lang to zone and to check. And looks like it will be the implosion. Casted very soon here. Pero hindi yon ang target. Iba-iba yata ang laban. Si Crown nandun sa backline. Tatlong na zone niya. What the heck happened here? Aran goes down. And Winnie is now on the run as well. And just like that, SRG have Lord control. Ngayon, nakita natin yung capability ng pick-off na meron ng SRG. At ngayon, the crowd is just cheering. Pero nandyan pa rin ang mga members ng TLID. Lalapit to sila Yeskel. The Lord will be secured here for SRG. Ayan na, Athena, narinig ka na ni guys. Hindi na siya namatay before the big objective. And nakuha na ng SRG ang pang-apat na Lord ng larong ito. Achievement yon para sa kanya na finally hindi siya napitas. And nagsimula kasi thanks to Cram, by the way, nag-clear siya ng wave, umikot siya sa pinakalikod para somehow mag-disperse din sa position. May konting panic mode doon for TLID. Even Yeskel and Aaron Shiki ay muntik na actually mapatay doon ni Cram. Actually, tatlo yung muntik niya mapatay doon sa likod eh. And after that, sabi niya, medyo pula ang buhay ko, electro-final blow nga ako. All the dashes was worth it for him. And nag-dash through doon ang SRG, finally closing off doon sa huge lead, huge gap na hawak kanina TLID na limit or down to 1.5k gold lead na lang yung hawak nila. And now, sila naman ngayon na makakapag-clean up ng mga outer and inner turrets laban dito sa TLID. Grabe, one big play lang nun na parang totally na-turn yung tables dito. Yung U-turn niya doon sa gitna eh. Iba yung U-turn, iba yung cut na ginawa ni Cram doon. The Malaysian cut, mga kaibigan, using the Benedetta. Benedetta mains are very proud and now it's gonna be Selangor Red Giants kumakatok sa base ng TLID. And looks like isa-isa na din lang mauubos ang mga torre dito. Itiis pa lang ni Aran dito ang mga bola ni Innocent. And they're going for him. They're going for Innocent! And Fabian takes him down! Ngayon, si Sekai, so sa pinakalikot na target, trying to go for a trade-off. Kasi nga lang mahuli siya doon. Nandun yung mga Void Curse sa Void Blast. Fabian with a double kill. Sekai is down! Grabe naman! Ang kalat ng mga bites! Pati yung cameraman nahihirapan saan ba ako titingin? Kaliwa o kanan? And now si Yum sinahabol na naman nito ni Fabian. Mukhang hindi mabibigilan ng penalty strike ni Stormy. And siya pa ang mapapasamak dito. Nadamay pa siya! Nadamay pa nga! Akala niya ligtas na siya! Pero akala mo lang yun at ngayon gagapang papasok ang TLID. Yums is the only man left! The only man left going for the base. It's not gonna be enough. TLID
takes game number 1. This is the kind of game talaga. Na game 1 pa lang ma-hype ka na ng sobra. It could have gone both ways. But definitely for TLID, tinapos lang nila yung nasimula nila na hawak naman din talaga nila all from the start. Pero we've seen a glimpse of hope there para sa SRG. Sadyang nabitawan. Sadyang nahuli lang din sila doon. Caught off guard. Nagkaiba-ibang ruta. And this is the prowess. Ito pala yung energized version talaga ng TLID na waiting at nanonood lang dito sa kanilang prey na